Ilang araw pa ang lumipas. Nadapo na ang pangkat ni Pio Carpio sa gitna ng kagubatan. Naging matiwasay naman ang kanilang paglalakbay at walang kahit na anong nilalang ang nagtangkang gumambala sa kanilang dinaraanan. Nang marating nila ang huling bundok ng Siokon, doon na isinigawa ni Pio Carpio ang paghahanap sa 3 kubong sinasabi ni Roming. Habang umaga pa noon, matyaga na silang nag-ikot sa buong paligid. Pero dahil sa masusukal na looban ng gubat, medyo nahirapan ang pangkat ni Pio Carpio na mapasok ito. Nang mapagtanto nilang imposible nilang mapasok ang lugar, pinili nilang magmasid sa paligid. Bumuo ng bagong plano si Pio Carpio upang mapalabas ang nanananahang mga gabunan sa kabundukan ng Siokon. Iho, maghihintay tayo dito ng gabi. Ikaw na ang bahalang pumasok sa bundok at maghanap ng mga kubo. Kapag nakita mo na ang tinutukoy ng kaibigan ko, pasunurin mo sila dito upang mabigyan ka namin ng tulong. Mag-iingat ka, iho, dahil hindi natin alam kung ano ang taglay ng mga ito. Wika ni Pio Carpio. Sige ho, tiyo. Wala yung problema. Hayaan nyo. Gagawin ko ang lahat upang mapalabas ang mga gabunang ating hinahanap. Sagot ni Gonzalo. Nang makapagdesisyon na ang magtsuhin, agaran din naman nilang ipinagkalat ang kanilang plano sa buong pangkat. Wala namang tumutol dito, gawa ng bilin ito ng taong kumupkup sa kanila sa lugar ng Siokon. Matapos malaman ng kanilang pangkat ang plano, matyaga silang naghintay sa paanan ng bundok hanggang sa sumapit ang gabi. Dahil sa hapon pa lamang noon, pinili nilang maglibot sa paligid upang makapaghanap ng angkop na lugar na kanilang pagpapahingahan. Doon na din nila napagpasyahang manatili sa buong magdamag. Sa pagsapit ng hapon, kanya-kanya ng pwesto ang mga kasamahan ni Gonzalo upang paghandaan ang kanilang nalalapit na plano. Si Gonzalo naman noon, piniling lumayo na sa kanyang pangkat upang hindi sila matunugan ng mga gabunan. Ang ginawa naman noon nila Pio Carpio ay pilit itinago ang kanilang mga presensya upang hindi sila maramdaman sa paligid. Sa isang lugar lamang sila nagsikumpulan upang madali nilang mabigyan ng tulong si Gonzalo kung kinakailangan. Sumapit na nga ang itinakdang oras ng plano. Dahan-dahan na ngang gumalaw si Gonzalo. Habang nagbibitaw ito ng kanyang engkantasyon, bigla itong naantala nang makasilay siya ng 3 matatandang pababa ng bundok. Pagtitig dito ni Gonzalo, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang napakabilis ng paglalakad ng mga ito. Ilang minuto lang ang lumipas, bumungad na ang 3 matanda sa harapan ni Gonzalo. Habang sinisipat ito nila Samuel, doon nila napagtantong isa sa mga matandang yun ay babae. Nanlilisik ang mga mata nito habang tumititig kay Gonzalo. Ano ang kailangan mo gabunan sa aming teritoryo? Alam mo naman ang batas ng aswang, di ba? Galit na wika ng isang matandang lalaki. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang magpalit ng anyo bago niya sagutin ang katanungang kanilang ibinabato. Huwag mo nang masyadong lakasan ang siring engkantasyong iyong pinapakawalan. Kung nais mo kaming kalabanin sa malakas mong kaanyuan, abay, hindi ka namin aatrasan. Dagdag pa ng isang matandang lalaki. Nang makapagpalit ng anyo si Gonzalo, kasabay nito ang pagsagot niya ng, Narito ko upang kunin ang mga buhay ninyo! Kasabay ng pagwika ni Gonzalo ay ang pagsugod nito sa kinaroroonan ng mga gabunan. Agaran din namang nagsipulasan ang 3 matanda
habang dahan-dahang nagbabago ang kanilang mga anyo. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig na sila Pio Carpio ng pagsiiyakan sa buong paligid. Nang marinig ito ng pangkat ni Pio Carpio, pinili na nilang lumabas na sa kanilang pinagkukublian. Alam nilang yun na ang hudyat ng mga gabunan upang umpisahang pagtulungan si Gonzalo. Habang sila ay dahan-dahang naglalakad sa kakahuyan, panay ang pagmasid nila sa buong paligid. Pumasok kasi noon sila Gonzalo sa loob ng gubat, kaya kinakailangang tumungo din doon nila Pio Carpio. Kahit napakasukal ng kanilang dinaraanan, hindi na ito iniinda nila Pio Carpio dahil sa desperado na silang tulungan si Gonzalo. Ilang minuto pang paglalakad, bigla silang natigilan nang marinig nilang nagsisisigaw na si Gonzalo. "Bilisan niyo na! Baka hindi natin maabutang buhay si Gonzalo!" Sigaw ni Samuel. Ilang minuto pa ang lumipas, matagumpay namang narating nila Pio Carpio ang 3 kubong pinamamahayan ng mga gabunan. Doon nila nasilayan ang iba pa nitong mga kasama na tila ba naghihintay sa kanilang pagdating. Ayon kay Samuel, na nasa 16 na katao pala ang naninirahan sa lugar na yon, na purong aswang. Dahil sa mga nadiskubre nila Pio Carpio, wala na silang naisip na paraan kung hindi ang lipulin ang mga ito. Pinili noon ni Samuel na humiwalay na muna sa pangkat ng ermitanyo upang mahanap niya si Gonzalo. Sinamahan naman siya ni Uloy kung kaya't naging panatag ito sa kanyang pagtakbo. Dahil sa napakataas na ng tensyon sa paligid, marami nang naririnig sila Samuel na mga pag-alulong. May mga nakikita rin silang mga sigbing gumagala sa gubat na para bang naghihintay lamang ng perpektong pagkakataon para sila'y atakihin. Ang ginagawa naman noon nila Pio Carpio ay ang magmasid sa paligid habang inihahanda ang kanilang mga gamit. Sa paglipas ng minuto, agarang sumugod sa pangkat ni Pio Carpio ang lahat ng mga aswang. Mapabata man o matandang aswang, hindi pinakitaan ng awa nila Pio Carpio dahil alam nilang mga demonyo na ang mga ito. Sa bawat pagtama ng tungkod ng ermitanyo, bumabagsak na lamang sa lupa ang mga aswang na wala ng buhay. Ang iba naman sa mga kasama nitong albularyong may hawak na latigo, patuloy ang ginagawang paghampas sa kanilang mga kalaban. Bago makarating sila Samuel sa kinaroroonan nila Gonzalo, merong nag-abang sa kanilang 3 sigbin na halos dobleng laki sa isang ordinaryong tao. Nag-aangil ang mga ito habang patuloy ang pagtulo ng kanilang mga laway na walang tigil. Nanlilisik din ang mga mata nito at meron itong balahibong amoy singtigas ng isang bakal kung sisipatin. Dahil sa mga nasilayan noon nila Samuel, pinili nilang harapin muna ang mga sigbin upang hindi maantala ang pagtulong nila kay Gonzalo. Sa pagtalo ng sigbin, maigi naman ang pag-iwas na ginawa dito nila Samuel. Paglapit ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, agaran din naman nila itong pinaghahampas ng kanilang mga itak na merong mga pangkumbating usal upang mapatay ang mga sigbin. Sa pagtama ng itak sa katawan ng sigbin, kitang-kita nila Samuel ang pagdilat ng mga mata nito na para bang unti-unting hinihigop ang kanilang mga kaluluwa. "Uloy! Kargahan mo ng kargahan ng orasyon ng mga armas mong hawak! Hindi tatalab sa mga sigbi ng ordinaryong armas na ating ginagamit. Mag-iingat ka, Uloy! Ramdam ko ang kalakasan ng mga nilalang na to!" Natatarantang sigaw ni Samuel. Matapos nitong makapagsalita, pinili nitong humiwalay na muna sa kanyang kasama. Ninais niyang lumayo kay Uloy
upang mahati ang puwersa ng sigbin na nagtutulong-tulong sa kanilang dalawa. Sa paglipas ng oras, marami ng galos at kalmot ang natamo nila Samuel. Sila Pio Carpio naman noong mga oras na yon, patuloy pa rin sa pakikipaglaban sa mga aswang na halos hindi mabawasan ang bilang. Mahirap mang isipin pero talagang nahihirapan na noon ang pangkat nila Pio Carpio. Maliban kasi sa mga kasanggang engkantong itim ng mga aswang, labis ding nagpapahirap sa kanilang pangkat ang hindi mabilang na mga sigbin. Nang makahanap si Pio Carpio ng pagkakataong makagawa ng ritual, pinili niyang gawin na lamang ito upang makagawa siya ng malaking pinsala sa hukbo ng mga aswang. Nang malaman ng mga kasama niyang albularyo ang nais niyang gawin, doon na nila inumpisahang tulungan si Pio Carpio. Pinili nilang magkumpulan papaikot sa ermitanyo upang madali nitong magawa ang simbolo sa lupa ng hindi naaantala. Nang magawa na ni Pio Carpio ang simbolong kanyang nais, doon na siya nagpakawala ng mga usal na halos sa bawat sambit pa lamang ni Pio Carpio, nakakaramdam na ng matinding pagkabingi ang mga aswang. Sa paglipas ng ilang minuto, biglang merong nagsilabas ang mga aninong nagliliwanag sa simbolong iniukit ni Pio Carpio. Yon ang tinawag niyang mga nilalang na makakasama nila sa labanan. Paglalarawan ni Pio Carpio sa mga nilalang na yon, malaanino ang mga katawan nito na merong mga dalang iba't ibang uri ng mga sandata. Karamihan sa mga nilalang na lumabas sa simbolong nilikha ni Pio Carpio ay merong mga pakpak na animoy, mga grupo ito ng mga anghel. Dahil sa mga lumabas sa simbolong ginawa ni Pio Carpio, minuto lang ang nagdaan nang biglang mangalahati ang bilang ng mga aswang. Ang ginagawa kasi ng mga nilalang na yon ay sinasapian ang mga aswang na kanilang nalalapitan upang atakihin ang iba pa nitong kauri. Dahil sa halos lahat ng mga aswang noon sa paligid ay nasapian, wala nang nagawa ang mga ito kung hindi ang magpatayan. Sa kabilang dako naman, patuloy pa rin ang pakikipaglaban ni Gonzalo sa 3 gabunan. Halos marami na siyang natanggap na sugat sa digmaan dahil sa 3 ang kanyang kalaban. Kahit malakas ang bertud na hawak ni Gonzalo, hindi niya pa rin makakayang gapiin ang 3 gabunang nagsama-sama. Kapag nadakip siya ng isa sa mga ito, pinagtutulungan naman siya ng 2 pa nitong kasama. Halos bumao na nga ang matatalas na pangil ng mga nilalang na yon sa bawat pagkagat nila sa katawan ni Gonzalo. Sa bawat pagkagat nito kay Gonzalo, pilit niya itong ibinabalibag sa lupa upang tuluyan siyang makawala. Mamamatay ka na, bata. Mamamatay ka na. Masyado kang mapangahas upang harapin kaming 3 nang hindi pinag-iisipan. Dahil sa iyong katapangan, labis ka naming hinahangaan bilang isang gabunan. Pero nakakalungkot, iho. Dahil hanggang dito na lamang ang lupang iyong lalakaran. Wika ng isang gabunan. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang huwag sumagot upang itoon ang kanyang wisyo sa pakikipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili ng mga gabunang yon ang paikutan si Gonzalo. Habang si Gonzalo ay nakikiramdam sa ataking maaaring gawin ng mga ito, pilit niyang iniinda ang malalim na sugat na kanyang natamo. Sa paglingon ni Gonzalo sa kanyang likuran, biglang umatake ang isang babaeng gabunan. Nang mahawakan ito ni Gonzalo sa ulo, ay siya namang agarang pagsunggab ng 2 pang kasama nito.
Dahil sa hindi na niya nagawa pang makaiwas sa pag-atake, wala na siyang nagawa kung hindi ang ibagsak ang kanyang sarili sa lupa. Nang makahanap ng tiyempo si Gonzalo, pinili niyang undayan ng saksak ang isang gabunang nakahawak sa kanyang mga sungay. Dahil sa mga sungay noon ni Gonzalo, kaya napigilan niyang makatanggap ng isang napakadelikadong pag-atake. Kung nagkataong walang sungay ang kaanyuan ni Gonzalo, ay maaaring tumagos na ang nagsisitalasang kuko ng gabunan sa kanyang ulo. Dahil sa nakakaramdam ng labis na hapdi ang gabunan sa kanyang natamong sugat, hindi na ito nagkaroon pa ng lakas upang hawakan ang nagwawalang si Gonzalo. Kasabay ng pagwawala nito ay ang patuloy nitong pagpapakawala ng pag-atake. Nang makabangon na siya sa kanyang kinaroroonan, pinili niyang suwagin ng kanyang sungay ang gabunang nakahawak sa kanyang ulo. Sinuwag niya ito ng sinuwag hanggang sa tuluyan niya itong maidikit sa isang puno. Nang masipat niyang nanghihina na ang gabunang yon, doon na niya ito pinaulanan ng dalawang napakalakas na pagsaksak na siya namang agarang tumagos sa katawan ng nilalang. Segundo lang ang pagitan noon nang bumulwak ang maitim nitong dugo sa kanyang katawan. Ang napaslang noon ni Gonzalo ay ang babaeng matandang gabunan na siyang labis na ikinagalit ng dalawang kasama nito. Matapos nilang masilayan ang pagbagsak ng katawan ng kanilang kasama, doon na nagwala ang dalawang gabunang kalaban ni Gonzalo. Animoy sumusugod ang mga ito sa kanya na parabang hindi nito pinag-iisipan ang bawat hakbang na kanilang ginagawa. Sa patuloy na pag-atake ng mga ito kay Gonzalo, tila ba nararamdaman na niya ang labis nitong panghihina. Nang makahanap ulit siya ng isang perpektong pagkakataon, doon na niya nagawang gilitan ng leeg ang isa sa mga gabunan. Kasabay ng paggilit dito ng leeg ni Gonzalo ay ang pagtayo nito habang patuloy ang pagbulwak ng dugo. Habang ito ay nakatayo, dahan-dahan itong humandusay sa lupa nang wala ng buhay. Agaran din naman itong bumalik sa kanyang ordinaryong anyo na siyang naging hudyat ng pagkamatay nito. Nang masipat ito ng huling gabunan, pinili nitong harapin si Gonzalo ng buong lakas at tapang. Masaya ka na ba at nagawa mong patayin ang dalawang naging kapatid ko? Pangako, ngayong gabi, uunti-untiin ko ang pagkamatay mo. Ipapalasap ko sa iyo ang buhay na impyerno upang pagbayaran mo ang iyong kawalang-iyaan sa aking mga kasama. Uubusin ko ang mga kasama mong narito sa lugar namin at ipapako ko ang bawat parte ng inyong mga katawan sa gubat na aming tinitirhan. Humanda ka, gabunan! Humanda ka! Sigaw ng aswang. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang pagbigyan ito sa kanyang hinahangad na duelo. Nang makalapit na sila Samuel kay Gonzalo, agad din naman itong tumungo sa kanyang kinaroroonan upang bigyan siya ng tulong. Bago pa man makalapit sila Samuel, nagwika si Gonzalo ng, "Huwag kayong makialam sa laban na to, Samuel! Kahit mamatay ako rito at makita niyong ako'y nahihirapan, ipangako ninyo na hindi niyo ako tutulungan. Hayaan niyong pagbigyan ko ang gabunang ito sa kanyang hinihiling na duelo." Kahit hinang-hina na noon si Gonzalo, pinili niyang harapin pa rin ang gabunang yon ng buong puso. Dahil sa tiwala naman sa kanya sila Samuel, kaya nagawa siya nitong pagkatiwalaan sa kanyang desisyong pinanghawakan. Nang marinig ito ng kalaban ni Gonzalo, tumawa lang naman ito at hindi naglaunay. Sumugod ito sa kanyang kinaroroonan.
Agara naman itong sinalubong ni Gonzalo ng buong lakas upang ipagpatuloy na ang kanilang naudlot na labanan. Ramdam na ramdam noon nila Samuel ang panghihina ng dalawang gabunan, pero pinili nilang huwag makialam sa labanan. Ilang minuto pa ang lumipas. Muli na namang nakatanggap ng napakalalim na sugat si Gonzalo sa kaliwang tadyang nito. Halos tumagos ang matatalas na kuko ng gabunang yon na siyang labis na ikinagulat nila Samuel. Ang buong akala kasi nila Samuel noon, ikakamatay na ni Gonzalo ang ganoong kalakas na pag-atake. Nang akmang bubunutin na ng kanyang kalaban ang mahaba nitong mga kuko, bigla naman itong hinila ni Gonzalo pabalik sa kanyang sistema. Kasabay ng paghila niya nito ay ang walang habas niyang pag-unday ng saksak sa gabunang kanyang kalaban. Halos hindi na nagawang makalaban pa noon ng gabunan sa kadahilan ng hawak-hawak ni Gonzalo ang kanang kamay nito. Pabor din para sa kanya ang ganoong pagkakataon, kaya nagawa niyang masaksak ng walang habas ang kanyang kalaban. Matapos niya itong undayan ng maraming saksak, agara niya din naman itong pinakawalan. Wala nang nagawa noon ang kanyang kalaban kung hindi ang lumapit sa mga kapatid nito habang nag-aagaw buhay. Si Gonzalo naman, piniling umupo na lamang sa lupang kanyang kinatatayuan dahil sa sobrang pagod. Sa paglapit ng gabunang yon sa kanyang mga kapatid, dahan-dahan ring nagbago ang kaanyuan nito, hanggang sa dumating ang puntong bumagsak na din ito sa lupa nang wala ng buhay. Yun na ang naging hudyat para kay Gonzalo at sa mga kasama nito, na muli na namang nagwagi ang kanilang pangkat sa isang angka ng mga aswang. Habang nilalapatan ng paunang lunas noon si Gonzalo, panay ang pagtanong nito kay Samuel sa kinaroroonan ni Pio Carpio. Nang malaman niyang walang masamang nangyari sa kanyang tiyuhin, ay doon na tuluyang napanatag ang kanyang isipan. Kasabay ng pagkarinig nito ni Gonzalo ay ang dahan-dahang pagpikit ng kanyang mga mata. Okay, di ko alam kung ano yung susunod na mangyayari, pero isunod kagad natin yung 42. Siguro mga 2 hours, 3 hours gap lang, para naman yung ibang hindi nakapakinig, makakatch up. Yun lang. Kita-kits tayo sa 42. Salamat.